So, yun mga katropa. Nagbabalik RR Lop, no? At ito, first lap derby na nga pala natin sa Pare Club. At na-release sila sa season Pangasinan. Na-cancel yung release nila sa Biskaya dahil makapal yung pag. Kaya ibinaba na lang sila sa Biskaya, no mga katropa. At ito, abang-abang na tayo. At may nagbalik nga pala tayong pula. Ayan. Ito nga pala is anak ni Margarito. Yan, mamaya pakita ko sa inyo. So, tara. Abang-abang na tayo. Let's go. Mga tropa, meron na tayo. First bird si Lance. Clock mo na rin. Natin, tag team itong dalawa. Sok. Clock muna natin. So ito mga katropa, hindi na tayo nakapag-intro nung nagano to. Yan. Sabay na sabay silang dumating mga katropa. Yan. Possible winner tayo sa tag team. Yan. Silang dalawa, tinag team natin. 1-1 sila parehas. Ito, pakita natin sa screen yung kanilang speed. So, kita nyo naman siguro yung speed nila. Ayan, sabay na sabay. Yung isa sa BBC, wala pa. So, abang-abang pa tayo sa mga yon. Ayan. Sabay na sabay. Sana makuha natin yung tag team, no? Ayan. So, maya na lang ulit. Bye. A few moments later. So yan mga katropa, abang-abang pa tayo sa BBC Junior dahil nga wala pa. Yan, abang-abang pa tayo. Baka siguro 1,000 o 900 na lang speed nun pag dumating. Gano'n naman lagi speedan nun, laging 1,000 tsaka 900. Yan. Kahit naman gano'n, importante nagka-clock siya ng mga tropa. Maganda yung record ni Pakito sa F1 dahil nga puro matataas yung kanyang speed na, no? Yan, wag lang bababa siya sa 1,000. Tataas pa yung ranking natin. Yan, abang-abang pa tayo sa BBC Junior dahil nga wala pa. Then nga yung dalawang yon, si Lance pati yung isang white blight, nakatag team nga yun, kaya sana manalo tayo. Yan, pero possible na yun. Possible siguro tag team winner na. Yan. So tara, abang-abang muna tayo mga tropa. So ito mga tropa, painumin na muna natin sila ng Bitmin Pro. Yan, wala pa sa BBC. Yan, painumin muna natin sila ng Bitmin Pro. Abang-abang pa tayo dun sa BBC. Yan. 2 at top 2 na tayo sa Pare Club. Sa BBC naman at 1,000 na lang yung speedan. So tara, abang-abang na tayo mga katropa. Let's go. Hasok na. Pasok. Kuha lang ang stick. Pasok. Clock na natin. Nakita nyo naman siguro yung speed niya, no? Doon na yan. Papagpahingayin muna natin sila, tsaka natin sila papakainin ng mga katropa. Yan. So, maya na lang ulit. So, ito mga katropa. Ito nga yung pansalubong natin. Crack corn, pati flyer mix, tsaka linalagyan ko ng stag, tsaka munggo. Yan. Tsaka immuno booster, pati garlic oil. Yan. Yan ating pansalubong sa kanila. Wala pa tayong kabalin, sneaky mix. Yan. Bibili pa niyan tayo. So, yan. Pakain na tayo. Yan yung kulay black na yan. Yan yung immuno booster powder. Yan. Immuno booster powder yan. So, yan. Pakainin na natin.
So, yan mga katropa, pinakain na nga pala natin sila, no? Yan. Yan, medyo naninibago pa sila sa pagkain dahil nga may immune booster yan, pati garlic oil. Masasanay din yan pag tumagal-tagal, no? Yan. Then nga, mamaya magsha-shoutout tayo sa mga bago nating subscriber. Yan. Yan, kain. Then, di na natin tinapo yung tubig. Yan, mamaya papalitan natin yan ng plain water. Yan, mamayang tanghali, plain water papalitan natin. Yan. Tara, mag-shoutout muna tayo sa mga bago nating subscriber at saka sa mga sumusuporta. Let's go. So, ito. Shoutout nga pala kay Red Check Lop TV tsaka kay Joey Labs. Ayan. Shoutout po sa inyo. Yan. At ito, dito na nga pala nagtatapos tong video to. Sana nagustuhan nyo. Like and share and comment. At pindutin nyo na rin ang notification bell dyan para lagi kang updated sa mga bagong video. Bye!